Shiloh. La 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 la. Hi Shiloh. Hi. Wow. Hi guys. Welcome to our vlog. Say hi. So, wala dito yung husband ko kasi nga nasa job fair siya. So, andito lang kami sa may hotel room at iniintay siya. So, itutour ko muna kayo kasama si Shiloh. Tutour ko kayo dito sa room namin. Yan, busy siya. Busy siyang mangulit sa akin. Mag-room tour tayo, baby. Let's do the room tour. Room tour with Shiloh. So, andito yung door. Yan. Tapos, ito yung kama namin. Ito yung bedroom namin. Ayan. Dalawa siya. Bali, dito natutulog si Shiloh. And dito yung daddy niya. So, magkatabi kami ni Shiloh. And then, meron din ditong cabinet. Ayan. And then, ayan. Teko. Meron ding salamin dito. Ayan, si Shiloh. Kinakain niya yung kulong niya. May table, and then ito yung CR niya. May bathtub yan. Sobrang simple lang. And then, ayan. May Bible din sila. Ayan. Ito yung mirror sa malapit sa bed ni baby. Ayan. Say hi! Ayan yung mga toys niya. Para lang di niya ako guluhin or para pag may gagawin ako. Yan yung mga laruan niya ngayon. So guys, nag-ayos lang ako dito kasi lilipat kami sa panibagong room. So ayan. Yan. Sa kami. Dami kong dala. Hirap maging single mom. Bye. Let's transfer here. Sorry. Mirror. Hirap maging single mom. And another mirror. This is our new bed. This is the CR. Grabe guys yung struggle ko bago kami makaprepare. Sobrang hirap. Kasi ko lang itsura ng anak. Sobrang hirap guys pag single mom. Char. Pag mag-isa lang. So ayan. Struggle is real. Ay, outfit check. Wala siyang medyas kasi may outfit check. Oh, sumisipa pa. Let's go na. Let's go na, baby.
Kain na siya. Hala, hala, hala. Wala palang pagkain sa baby. Pinita din. Jadi upinin ko tayo grito. Ano na? Upinin. Shiloh! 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 Siya, dito pala siya. Ay! Pero napaka... Ano yan? Cagayan de Oro. Sayahin siya, no? Ay, yan. Yan, okay lang. There's never been another you, and there will never be. You were created on purpose for a purpose, with unique gifts, talents, and strength to offer to the world. Good morning! Kakape lang kami dito sa may labas. Kasama ko yung dalawang nonchalant sa buhay ko.